Oh, buong puso ka naming minamahal. Dinadakila ang iyong pangalan. Hallelujah. Oh, mula sa bibig na iyong mga na, pinupuri ka namin. Hallelujah. Out of the mouths of babes and infants, God established praise. Kalalawa namin purihin ang Diyos na nagmahal sa amin. Sige, sabihin mo kapatid, hallelujah, hallelujah. O, oh, sa mo ang iyong kaluluwa. Purihin natin ang Panginoon. oh, in the world you shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Hallelujah, hallelujah. Oh, purihin ka ng aming kaluluwa, purihin ka ng aming kalakasan, ng aming pag-iisip. Sambahin ka, mahalin ka namin. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, Panginoon Diyos, ngayong umaga sa panibagong buhay na pinagkalog mo sa aming lahat. Buhay na kaaya-aya, kalugod-lugod sa iyong harapan sapagkat kami nakapagpupuri, nakakasamba sa iyo, nilulahati namin ang iyong pangalan, ang matamis na pangalan na walang binigay sa silong na langit na sukat ikaligtas ng tao, kundi ang pangalang Heso Kristo. Na siya nagsabi, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except by, by you, Jesus. Panginoong Jesus, salamat po sa araw na ito. In Him we live and move and have our being. Pagpalaan mo lahat ng mga dumalong ngayong umagang ito sa lugar na kung saan ka ikaw ay aming sinasamba sa Espiritu at Katotohanan. Ang mga nakabukas ng FB live streaming sa kanilang mga kwarto, sa kanilang salas, ikaw ay naroon kahit saan. Ikaw may sabi kapag may dalawa, tatlo, nakakatipon sa iyong pangalan, ikaw ay naroon sa kanilang kalagitan. Ikaw ay naririto, ikaw ay naroon ikaw ay naroon sa kanilang mga tahanan, sa kanilang bahay, sa kanilang kwarto, sa kanilang paglalakbay. Panginoon, buksan mo po ang aming puso't isipan. Patatagin mo ang aming pananampalataya sa mga ng ito. Hallelujah, that God is a God of our refuge and our strength, a very present help in trouble. Pahiran mo ng dugo ni Jesus ang lugar na ito, ang buong himpapawid ang bawat tahanan ng iyong mga nang, ang bawat mahal nila sa buhay na sa ibang bansa, balutan na yung dugo na nabubo sa krus ng Calvary at send for your warning angels to protect us in Jesus' mighty name. Lord, today, open our hearts, our ears to hear your voice. We know and we believe your word will not return void. Holy Spirit, we welcome you today. We want to enjoy your presence this time. In Jesus' name, this we pray. Amen and amen. Praise the name of the Lord. One more time, clap your hands. Yung mga kamay na mabibigat, pumalakpak para sa Panginoon. Iyan ay simbolo ng tagumpay. Hallelujah. Clap your hands, so your people. Shout out to God with a voice of triumph. Simigon ng hallelujah. Amen. Thank you. Get your Bible, please. Turn with me to the book of Acts, chapter 3. Praise God. <laughs> Acts chapter 3, verse 19 to 21. Mahalaman natin ang panginoon. Amen. Praise God. Napakagandang awitin niyang, I love you, Lord, and I lift my voice. Acts chapter 3, verse 19, please. One more Please, tayo tumayo bilang pagalang salita ng Panginoon. Kayo pong mga nasa loob ng tahanan, malibang ko kayo may sakit karamdaman, tayo tumayo. Acts book of Acts chapter 3 verse 19 Repent ye therefore and be converted that your sins may be blotted out When the times of repressing shall come from the presence of the Lord verse 21 and he shall send Jesus Christ which before was preached unto you Whom the heaven must receive until the times of restitution of all things, which God had spoken by the mouth of all his holy prophets since the world began. May God bless upon the reading of his word today. Please be seated. Praise God. Manibagong bagong uh, ano na naman, buwan ng Agosto, napakatuli ng araw. At uh, hindi nasasayang ang araw natin sa paglilingkod sa Panginoon. Whatsoever you do, do it all for the glory of God. At ang buhay na ito na pinahiram sa atin ng Panginoon ay ipaglilingkod natin sa Panginoon Diyos. Amen? Sabi ng uh, Joshua 24:15 letter B, As for me and my house, we will serve the Lord. At habang tayo ay, habang si Jesus ay malapit ang dumating, ay talagang makikita nyo iba't ibang klase ng problema at suliranin ang daigdig na ito. Buti na lang may Diyos tayo at may kakampi tayo na may gawa ng langit at lupa. Amen? Ang sabi ng John 16.33, uh, John 16.33, In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. John 16.33 uh, Ano sabi ng Bible doon? These things I have spoken to you that in me you may have peace. Kaya huwag ko tayo matatakot kung ano man ang yayari sa daigdig na ito. At uh, kasama yan sa prophecy. Ang daigdig ay pabulok ng pabulok naghihintay rin sila sa pagbabalik ng Panginoong Heso Kristo. Uh, Subalit, may pag-aasa ang mga anak ng Diyos. In me, you may have what? Peace. May kapayapaan. Kahit ano nababalitaan natin tungkol sa pandemic, at least tayo ay mahimbing matulog. Sino dito ang mahimbing matulog? Huwag niyong dadalin hanggang dito yung mahimbing na pagtulog. Ano? <laughs> Uh, sino dito may kapayapaan? Masarap pang gumanang, magana pang kumain. Yan ay, ay inatawag na peace of mind. Hallelujah. Mga negosyante, huwag kayong mag-aalala. God is your uh, partner ng iyong business. Yung mga mahal nyo sa buhay na sa ibang bansa. God is everywhere. Kaya dapat lagi tayong may kapayapaan. In me, sabi ni Jesus, in me, you may have peace in the world itong mundong ito you will have tribulation hindi yan yung tinatawag na tribulation period no Yang tawag diyan ay yung mga problema sa lupa yung mga nakakatunggali natin but be of good cheer sabi natin be of good cheer La dapat lagi tayong masaya masaya ba tayo mga kapatid hindi tayo napapalungkot ng daigdig na ito. Be of good cheer. Ever say, good cheer. I have overcome the world. Ang nangako na yan ay wala ibang kundi sa si Iso Cristo. Kaya kapag si Jesus nasa iyo, you are secured. Totoo talaga na ikaw, ako, tayo lahat, ay talagang nagtagumpay na. Amen? Kaya yung katabi mo, kaliwakanan, Tingnan mo mukha, matagumpay yan. Kayo mga nasa loob ng tahanan, matagumpay tayo lahat. In Christ Jesus. Amen. Tayo po'y dumako sa ating uh, pag-uusapan ngayong umaga ang salita ng Panginoon. Ito po ay pinamagatang times of repressing. Itong mga panahong ito ay panahon ng kaginhawahan. Sa Tagalog ay uh, sa ibang translation, sa Tagalog, ginawa ko sa Tagalog na yan, ay yung tinatawag na oras ng kaginhawahan, repressing, o pananariwa, fresh, nilagyan ng repress, repressing, pananariwa, ng mga anak ng Diyos sa huling panahon. Amen? Makikita niyo ba yung uh, taong uh, hindi sariwa? Yung, bang, uh, yung parang dahon, parang puno na kapag nabunot ang ugat sa lupa, mga ilang araw, yung mga dahon nito natutuyo. Wala nang sariwa. Wala nang makitang ganda sa kanya. Subalit sa huling panahon, gusto ng Diyos lahat tayo bago dumating sa si Jesus. Hindi tayo anemic sa paglilingkod sa Diyos. Dapat dynamic lahat. Palakpak pa lang, repress na ang mga anak ng Panginoon. Say hallelujah! Paglilingkod pa lang, makikita mo na na talagang uh, makita mo lang sister mo, kapatid mo. Talagang uh, ikaw ay na-uplift, na-encourage ka sa paglilingkod sa Panginoon. Pag sabagat alam niya kung sino ang Diyos na kanyang pinagkakatiwalaan. A e times of repressing. Panapanahon yan. Katulad ngayon, panahon ng tagulan. Ang mga, sari, mga halaman, sariwa, ang mga damo ay talagang nagsisitubo lahat. Panapanahon. Sa mundo, panahon ito ng tribulation. Pero sa mga anak ng Diyos, times of repressing. Ngayon, how to receive this kind of repressing anointing? How to receive? Paano natin to mararamdaman, mararanasan ang kaginhawahan ng Diyos mas lalo sa panahong ito? Number one, Acts 3.19. Number one are tinatawag na repentance spirit. Repentant spirit o repentance. Acts 3.19. Repent therefore be converted that your sins may be blotted out. Number one condition ng banal na kasulatan ay yung tinatawag na sa Tagalog ay pagsisisi ng kasalanan. 2,000 years ago, when Jesus died on the cross of Calvary, even He shed His own blood, kasama doon ang pagbubo ng dugo ay ang kapatawaran natin sa lahat ng ating kasalanan. Dahil ang tao po ay makasalanan, Romans 3.10, There is no righteous, no not one. Romans 3.23, For all have sinned and come short of the glory of God. Romans 6.23, For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Alam ni Jesus lahat tayo ay makasalanan, kaya sinugo ng Diyos Ama si Jesus para lahat tayo ay patawarin. At dahil tayo ay pinatawad na, we are forgiven. Nung tanggapin mo si Jesus bilang Panginoon, tagapagligtas ng buhay mo, pinatawad na ang ating mga kasalanan. Yung pangalan mo nakasulat sa aklat ng buhay sa langit. Kaya ang tao, habang nabubuhay pa, kapag siya talaga mayroong conviction, mayroong tinatawag na pagmamahal sa Diyos, nahihiya siya na gumawa ng masama. Alam mo, ang tao, hindi niya kayang baguhin ang kanyang sarili. Ang Diyos lamang ang magbabago sa buhay nating lahat. Ang kondisyon ng langit ang kanyang kaharian ay yung tinatawag na pagsisisi ng kasalanan. Ang tao, kita mo, uh, nabalitaan nyo, bago mamatay, Talaga ang hinihiling na lang niya ay bigyan pa siya ng buhay. Pero dalawa klase ng buhay. Isang buhay sa lupa at buhay na walang hanggan. Eh ang tao, bago hindi naman pwedeng pe hindi mo awala sa lupa, hindi mamatay o kaya rapture rin. Hindi mapupunta ang tao sa langit kapag hindi siya mamatay, na buo naging Christian o dili kaya mag-rapture. Ngayon, yung ating buhay dito, pagpasok mo na langit, kailangan ang tao ay nagsisi ng kasalanan at tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya ang tao, binibigyan pa ng opportunity o pagkakataon makapagsisi ng kasalanan. Kaya nga naipapangaral ang Ebanghelyo kahit uh, kahit ano pa ang yung katayuan sa buhay, mahalaga, mahal ka ng Panginoon, alam mo 'yon. Amen. Eh sabi ng Diyos, repent, magsisi ng kasalanan. Ngayon, napaka mapakaganda kapag ang isang tao mabilis ang tao makapagsisi ng kasalanan. Alam niyo ba kung paano? Tingnan natin sa Romans chapter 2 verse 4. Romans chapter 2 verse 4. Number 1 condition para ang tao mabilis magka, ah, magka humingi ng tawad sa Panginoon. Kasi mayroong mga tao na kahit ano gawin mo, kahit ano pangaral mo, hindi nagbabago eh. Number 1 tingnan niyo po. Or do you despise the riches of his goodness? Forbearance and long-suffering, not knowing that the goodness of God leads you to repentance, the goodness of God leads you to repentance. Ang taong marunong tumanaw ng utang na loob sa kanyang Creator, pag nakakagawa siya ng kasalanan, naihiya siya talagang merong konsensya sa kanyang kalooban at sinasabi sa kanya, nagsasalita sa kanyang espiritu, di ka ba nahiya? Iisa naman, walang hiya. Hindi nahihiya. Di ba ang tao pag gumagawa ng kabutihan sa iyo, bigay ng bigay ng tinapay, bigay ng bigay ng bigas, bigay ng bigay ng kung ano-ano. Hindi mo magawa ng kasamaan eh. Tao yan mas talo ang Diyos. Di ba ka natutuwa? Ngayong araw na ito, gising tayo lahat. Nakarating tayo sa lugar na ito. Kayong mga nasa TV screen, sa inyong mga FB live streaming, sa buong salinggo tayo sinamahan ng Diyos. Wala tayong sakit, wala tayong karamdaman. Kung may sakit man, pinapagaling ng Panginoon. Ang Diyos ay mabuti sa ating lahat. Hallelujah! Sabihin natin lahat, God is good to me. God is so good to my family. Amen. Di ba napakabuti ng Diyos? Pag tumatawag ka, naririnig ka ng Panginoon. Nag-iisa ka, mas nalo yung mga balo. Kumisa, naiiyak ka sa isang tabi dahil uh, hanggang ngayon, nag-iimot ka. Siyempre, mahal mo yung asawa mo eh. Kumisa, naiiyak ka. Sabi ng Diyos sa iyo, na, I will never leave you nor forsake you. Amen. Yan ang kabutihan ng Diyos. Kaya kapag ang isang tao, nare-realize niya, na-acknowledge niya yung kabutihan ng Diyos, nagsisisi siya ng kasalanan. At ang pagsisisi ng kasalanan ay pagtalikod sa kasalanan. Hindi mo na siya uulitin pa sa buhay mo. Hindi ka ba nagsasawa diyan sa buhay mo yan. Ang tao nagsisi ng kasalanan mula sa karumihan papuntang kalinisan ng buhay. Mula sa bisyo papuntang sa kanyang magandang ugali. Kaya ang panahong ito ng pandemic, panahon to, kumisa mag-iisa mag tayo sa isang kwarto o kaya meron kang time, sinitingnan mo ang iyong sarili, ang ating mga sarili. Lord, nasaan na po ba ako ngayon? Ako ba ay uh, paborito mo pa hanggang ngayon? Tuwan-tuwa ka ba sa buhay ko, sa lahat ng aking ginagawa? Kung hindi, ang Holy Spirit ang nagkukumbik ng kasalanan. Ang sabi ng John 16, The Holy Spirit is the author of conviction. Siya yung nagsasabi sa atin kung tama o mali. Kaya ang sabi ng Bible, yung pagsisisi ng kasalanan ay pagbabagong buhay. Amen? Kaya may pagkakataon pa sa lahat ng na mga nanonood ngayon, nakikinig sa ating FB live streaming, itong panahong ito, mayroong nagtatanong sa akin, Bishop Ted, kailan man matatapos itong uh, uh, COVID na ito? Eh, wala nga akong masagot eh. Eh, ang Diyos ang nakakaalam. Ang mahalaga, ang mga anak ng Diyos, merong spirit of endurance in serving God. Hindi siya napapahindian ng mga pangyayari sa daigdig na ito. Malayo mat malapit din, nasa bahay ka man, tuloy-tuloy ang paglilingkod sa Diyos upang siya ay lalong matuwa at magalak sa ating buhay ngayon at magpakailanman. Amen! <laughs> Natandaan po natin, ang sakit at karamdaman COVID-19, eh, isang uri lang ng sakit yan. Amen? Tingnan po natin Psalm 23, verse 4. Psalm 23, verse 4. Pangalawang dahilan para tayo nakapagsisisi ng kasalanan, God is with you. Psalm 23, verse 4. Ye, though I walk through the valley of the shadow of death, Sino dito gusto mahabang buhay? Taas ang kanang kamay. Taas nga kanang kamay, kanang kamay. Sabi natin, Lord, bigyan mo pa ako ng mahabang buhay at ako ay mabubuhay until rapture. Amen. Ano yung rapture? wala na lang tayo dito sa daigdig na ito. Mamimit natin si Jesus. Itong nilalakarin natin ngayong panahon ito, Do I walk through the valley of shadow of death? Ito yung tinatawag na valley of shadow of death. Kinatatakutan ng tao na na tamaan siya ng COVID-19. Alam mo, pagkatapos ng COVID-19, kaya natatakot sila. Pero ang mga tagalangit, hindi natatakot. Amen? Sino dito tagalangit? Nasaan ka na kamay? Sino gusto nang umuwi sa langit? Wala pa. Bakit? Eh, masarap pang mabuhay sa mundo. Amen? Say hallelujah. Though I walk to the valley of shadow death, I will fear no evil. Sabi natin, fear no evil. At ang jablo, isa sa kanyang uh, instrumento, yang sakit at karamdaman. Kaya lagi natin sasabihin, ako ay malakas. Ako ay malusog. hahabab ang buhay ko. Wala akong sakit. Wala akong karamdaman. Pag binubulong ka ng jablo, may sakit ka. Sasabihin mo, iko lang yon. Lumayas ka sa tanas. Doon ka sa kapitbahay ko. Amen? Anong amen? I will fear no evil. Sabihin natin lahat, Spirit of fear. Lagi, dito, ilagay ang kanang kami sa ibabaw ng puso. Demonyo ng takot. Lumayas ka. Layas. Buno mm. Tapon mo. Mm. sa ilalim ng baayang. Ako, teacher, sumunod muna kay lahat. Gesture yan. Alam mo, pagka tinuturo ang salita ng Diyos, nagiging makatotohanan to pag ikaw ay nasa kalagayan ng ganyan ka. Kaya tayo, nagpopondo tayo ng salita ng Diyos para pagdating ng panahon, may panlaban tayo. Amen. Baga sa katawan ng tao, iingatan mo yung katawan mo, palalakasin mo, iinom ka ng vitamin C. Amen. Yung iba eh, mahamugan lang, sinisipon. Eh, mahina yung katawan kasi nga, eh, kulang sa vitamin, kulang sa sustansya ng katawan. Kaya tayo iingatan din natin katawan natin. Say hallelujah. Amen. Tapos may word of God pa. Paano ka tatablan? May salita ka ng Diyos. Malakas ang pananampalataya mo. Kumakain ka ng tamang pagkain. Eh, hindi ka nagpupuyat. Kapag ang tao puyat ng puyat, mas lalo yung mga youth. Ang mga youth ngayon eh, ang kanilang shifting eh, pang magdamagan. Ang mga senior citizen, alas otso, pagkakain. Mapupungay na mata. Pero maagang gumising yan, nagpupuri sa Panginoon. Pagka buyat ng buyat ng tao, humihina immune system. Madaling dapuan ng sakit at karamdaman. Kaya itong panahon ito, times of repressing. Amen. Kaya mga youth na nakikinig ngayon, itigil niyo na ML ng ML na yan. Ano yung ML. Ha? Huh? Ah, mobile, mobile legend. Ayan. Napupuyat kung saan-saan ako kung ano-ano ginagawa. Kaya kung minsan yung merong entry points sa satanas, yung dead nagkahalat yan eh, yung kamatayang yan eh. Panahon nito ng ano eh, sa mundo. Eh tayo mga anak ng Diyos, we are protected by the blood of Jesus. Pag ikaw ay nananalangin sa madaling araw, Lord, balutan mo ng dugo ni Jesus aking asawa, ang aking mga anak, Lord, ang aking kabuhayan, ang aking pananalapi. Yung dugo ni Jesus, nakikita ng demonyo yan. Dinideklara mo. Yung, yung mga demonic spirits, pag nakita yan, aalis dyan yan. Pupunta sa mga taong merong mga entry points. Yung mga merong illegal access point ng buhay ng tao. Kaya sabihin mo sa sarili mo, fear no evil. Huwag kayong matatakot. Ang katakutan natin ang ating Diyos. Amen? I will fear no evil. Why? Lagay mo, ano ibig sabihin? Psalm 23 verse 4, I will fear no evil for you are with me. Eh, ano kinatatakot mo? Ang taong mapagsisi ng kasalanan, dahil kasama niya si Jesus, nahihiya siya, natatakot siya sa Panginoon. Kaya sabi niya, Lord, you are with me. Sino dito naniniwala kasama niya, Panginoon? Amen. Pagpunta mo sa palengke, pagpunta mo sa mall, o pagpunta mo sa... Matatakot, ang Diyos ay kasama mo. Mas nalo sa simbahan. Ba't ka matatakot? Eh, yung ibang nga nakapila sa bayaran ng kuryente, hindi natatakot eh. Ang kinatatakutan, maputulan siya. Diba? Praise <laughs> God. Eh, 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 tayo, hindi tayo natatakot sa Diyos. Eh, kung putulin ng, ng Diyos yung buhay nila, hindi tayo, hindi nila. Katakot <laughs> sa pag... So, your rod and your staff, they comfort me. So, una, pangalawa po yun nakapagsisisi tayo ng kasalanan sabagat nahihiya tayo kasama natin ang Panginoon. Say hallelujah. Yun ay ganti natin ang pagmamahal natin sa Panginoon. Kita mo, nabuhay tayo sa mundong ito. Nakakilala tayo sa Panginoon. Eh yun, minsan natin. Hindi natin alam, ang Diyos nagpakilala sa atin. Siya unang nagpakilala sa atin. Hindi ikaw, hindi ako. Sa dami ng pipiliin ng Diyos, 120 million, lagyan na natin ng Pilipino. E eh, pinuntahan ka ng Diyos ang araw sa bahay mo. First John 4.19, We love Him because He first loved us. Tayo, naihiya, nakapagsisistahin ng kasalanan. Lord, salamat na pili mo ako. Sino ba ako para ako piliin mo? Sino ba ako, pakinoon? E eh, salbahe kong tao. Walang hiya akong tao. Pero ano ginawa mo, pakinoon? 1 John 4.19 You love me, Lord, we love you because you first love me. 1 John chapter 4, verse 19. Sabi natin lahat, we love him because he first love us. Sino una nagmahal sa atin? Kaya kahit ganyan yung katabi mo, talagang ganyan na yan. Minahal tayo ng Panginoon. Amen. Kaya pag nakakagawa tayo ng kasalanan, surrender your life to the Lord. Surrender mo na. Sayang ang buhay. Hindi mo ma-experience yung fullness of God's blessing sa ating lahat. Pangalawa, na talata na gusto ko magbigay sa inyo, another uh, word of God under ng spirit of repentance. Proverbs 28.13 Proverbs 28.13 He that covereth his sins shall not prosper, but he that confess and forsake shall receive mercy. Kaya wag na tayo magtatago ng kasalanan. Lingid sa Diyos yan. He who cover his sins shall not or will not prosper. Diyos lamang ang nakakaalam ng laman ng ating puso. But whoever confess, the word confession, diretsyo sa langit. And forsake, ever say forsake, talaga itatakoy mo na yung kasalanan. Eh, ang kasalanan, sa una lang masarap yan. Eh, ang tanong, hanggang saan niyang sarap na yan? Forsake them and you will receive mercy. Sabi natin, mercy. Yang mercy niyan, yan yung tinatawag na kahit ayaw ng tao, pag pinili ka ng Diyos, walang magagawa ang tao. Kaiingitan ka ng tao, aalimurain ka ng tao, bakit si sister, bakit si brother, ganun na ugali, pinagpapaalala pa ng Panginoon. Hindi niya alam yung puso natin, ay talagang mababa ang loob sa harapan ng Panginoon. Amen? Kaya sabi ng Bible, Goodness and mercy shall follow you all the day. And you will dwell in the house of the Lord forever and ever. Ngayon, yung kasalanan natin, eh, tatandaan po natin yan, pinatawad na tayo ng Diyos. Ngayon, bilang mga anak ng Diyos, kumisa nagkakamali tayo, nagkakasala tayo, hindi lang tayo ng tawad. First John 1 9. Amen. Halimbawa, nang ihina ka, nang lalata ka. Ay e bawal ho sa Diyos yung lalata nang ihina. Mahalin mo ang Diyos ng buong lakas, ng buong isip, ng buong puso, ng buong kaluluwa. Huwag natin payagan ang ang espiritu na tayo'y ko babawin at tayo manghina malupay-pay mas talo sa panahong ito itong panahong ito talagang niyayanig ng tadhana ang pananampalataya lahat ng klase ng tao at kapag nakita na Diyos matatagang yung pananampalataya God will reward you abundantly blessings and blessing will come to you say hallelujah Tingnan po yung First John 1 First John 1.9. 1 John 1.9. Para marirepress ka, yun ang unang dapat natin gawin. First John 1 John 1.9. Unang Juan 1.9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins. And to cleanse us from all our unrighteousness. Merong mga doktrina ngayon, nagkakalat, na disibyata ng demonyo. Itong verse John 1.9, hindi na to ginagamit nila. Kahit nagkakasala ka, basta mahalaga, pinatawad ka na roon ng Diyos. Ang 1 John, 1 John, 2 John, 3 John, sinulat ni Apostle John sa mga mananampalataya. Na kung sakali ang mga mananampalataya ay nagkamali o nagkasala, ang gagawin niya ay hihingi siya ng tawad sa ating Ama sa Langit. Hindi nawawala ang pagkaanak. Ang nawawala yung tinatawag na communication. Kaya kung minsan, kapag nakakagawa ang tao ng kasalanan, di ba minsan parabang uh, para bang napakabigat ang buhay? malibang ibigay mo sa Diyos, Lord, hindi ko kaya akin aking buhay. Tulungan mo kong Panginoon, baguhin mo ang aking buhay. Yung Diyos sa langit, faithful and just to forgive us. Eh, yung mga kultong naglipa na ngayon, ayaw na itong ipagagamit sa mga bonagin. Dinidisib nila ang mga bonagin Christian para malugmok sa kasalanan. Mga kapatid, walang papasok sa langit na na bat, bat ng kasalanan ng buhay. Kaya nga gusto ng Panginoon, habang nasa lupa pa, magsisi at talikdan ang kasalanan ng tao. Say hallelujah! Kaya nga, pagka nabuo na gin tayo, gumaganda buhay natin eh. Nagiging mabait tayo eh. Eh ngayon, kung hindi ka pa mabait, kayong mga nakikinig, eh, eh magbagong buhay ka. Hindi mo kaya sarili mo. Ang gagawin lang, ayan, ang Diyos, and napakagaling ng, Bible. Kapag pinahayag mo ang iyong mga kasalanan, plural, kasal, mga kasalanan, maliit, malaki, ano pa mang yan. He is what? Faithful and just to forgive us our sins and cleanse us. Siya na ang maglilinis ng lahat ng ating mga kalikuan. Say hallelujah. Di ba napakasaya ng anak ng Diyos? Alam mong pinatawad ka, anak ka na ng Diyos. Di, you are enjoying the goodness of the Lord. You are enjoying the blessings of God. Wala kang guilt. Say hallelujah. We are forgiven because of the blood of the Lamb. Palakpakan natin, Panginoon. Hallelujah. Ngayon, pag itong lagi nasa puso natin, nahingi tayo ng tawad, Lord, sorry po. Okay, patawarin mo. Uh, nagsinungaling po ako sa aking asawa kasi tinatanong ako, Panginoon, kung may pera daw ako, sabi ko, wala. E nung naglilinis ang asawa ko, nakakuha doon sa ilalim ng aking kama. Sabi ng asawa ko, ano to? Yan ang ating iniipon, matagal na. Matagal na pandate natin to pagkatapos ng pandemic. Hallelujah. Mga kapatid, nun, ang tunay na tao, harap at likod, parehas. Hindi nagtatago. Amen? Say hallelujah. Pangalawang gusto ng Diyos na maramdaman natin sa huling panahon, yung tinatawag na repressing. Kapag pala ikaw ay eh, maganda puso mo sa Diyos, masayang-masaya ka. Walang binubulong sa iyo, jablo. Hindi ka kinukundina. Kaya't kita mo yung mga backslider, hindi makatuloy-tuloy sa Panginoon. Laging binubulongan ni Satanas. Nako, oh, huwag ka nang dadalo doon. Hindi ka mahal ni Lord. Eh, hindi nila alam ang simbahan para sa makasalanan. Para makarinig ng salita ng Diyos. Hindi reliyon ang mahalaga, kundi relasyon kay Yeso Kristo. Say hallelujah. Pangalawa, repressing. Tingnan natin sa Acts 3:19. Acts 3:19, 'yung binasa natin kanina, repent therefore be converted. Pag sinabing conversion, na convert ka na, hindi ka nagpalit ng relihiyon. Ang pinalitan mo 'yung buhay mo na dating masama, ngayon ay mabuti na because of the love of Jesus. Say hallelujah. Naging maayos ka na ngayon, may kapayapaan ka, may kagalakan ka. Dati ka isang kabataan, loko-loko kang kabataan. Ngayon, bago ka na. Dati walang yaka sa magulang mo. Ngayon, mapagmahal ka na sa nanay mo. Say hallelujah. Na dati ikaw ay nagtotong eats. Ngayon, puro eats na lang. Amen. Dati ka nagbibingo, ngayon wala nang bingo kasi may social distancing na. Bawal. Dati ka malulungkutin, masaya ka na ngayon. Say hallelujah. Dati wala kang pag-asa, ngayon may pag-asa ka na. Dati naaawa ka sa sarili mo, ngayon hindi. Dahil mahal na mahal ka ng Panginoong Diyos na nagmahal sa ating lahat. Come on, clap your hands. Hallelujah. conversion, nagkaroon ka ng transformation. Nasasabi mo pag nag-iisa ka, nag ka, Lord, ang saya-saya ko, Panginoon. Bakit? Kaya Jesus mo natagpuan ang kaligayahan ng buhay. Say hallelujah. At igit sa lahat, your sins may be blotted out. Pagkatapos na ikaw ay napatawad, dapat nararamdaman mo yung repressing. Ano yung repressing sa Tagalog? kaginhawahan. Sa huling panahon, ang mga anak ng Diyos, giginhawa ang buhay. Say hallelujah. Sino dito maginhawa ang buhay? Maginhawa ba buhay niyo? Saan nasusubukan yan pag nag-iisa kayo? Yung para kayo nag-iisa, minsan natatawa kayo, minsan naiiyak. Pag nakita kayo na mahal niyo sa buhay, nanay, ano nangyari sa iyo? Para kang may gano'n. Bakit hindi mo hindi mo magage? Hindi mo ma masabi sa sarili mo bakit ka nagaganon? Iyon ang tawag doon ay fullness of joy and peace of mind that comes from above. Say hallelujah. Nasasabi ng kapitbahay mo, si sister, tingnan mo, oh. dumaan na sa mahigpit na pagsubo. Parang bali, wala lang sa kanya. Bakit? Hindi niya alam, may sikreto tayo. Ang umaharap sa problema natin, ang Panginoon Diyos. At kapag may problema ka naman, binibigay mo lahat sa Panginoon. Say hallelujah. Hindi kagaya ng mundo, napakarami ngayon nagpapakamatay. Marami na de-depress ngayon. Dahil hindi sila sanay sa buhay na ganito, purihin ng Panginoon tayo, sanay na sa laban. At ang panlaban natin, I come in the name of the Lord. Like David. Amen! Purihin ng Panginoon. Ang tawag yan, Repressing. Taas nga, dalawang kamay. Sabi natin, Lord, Refresh my soul in the name of Jesus. Amen. Saan nakukuha yung Repressing? Yung tinatawag na na kaginawahan. Duli mo, Acts 3.19 In the, the times of repressing may come from the presence of the Lord. So that the times of repressing may come from the presence of the Lord. Saan doon ako kuha yung kaginawahan? Ha? Sa presensya ng Panginoon. Sabi ng Bible, kapag may dalawa, tatlo, nakakatipo sa kanyang pangalan, nandun si Jesus. Naniniwala ba kayo nandito presensya ni Jesus? Kahit galing kayo sa malayo, the presence of the Lord is here. Kayong mga nasa tahanan, the presence of the Lord is in your house. In the presence of the Lord, there is fullness of joy. Alam mo, ang unang tinatanggal ng jablo sa puso ng tao, galak. Tingnan mo sa trabaho, kaya marami nagre-resign. Wala nang kagalakan. Pagka na-bore, yung mga, uh, ano ba yun, nasusuya ba Tagalog doon? Yung, hindi, naiinip ba yun? Yung ano Tagalog doon? Nawawala ng gana. Sabagat tinatanggal yan ng jablo, yung joy. Kayo naman nakakarating dito because of the joy of the Lord. Sabado pa lamang, gayak na gayak ka na. Kayo mga nasa FB Live streaming, maagang maaga pa lang, sineset mo na lahat yung iyong iPhone, iPad. Nakikita ng Diyos lahat yan eh. Yung television screen. Gusto mo mapakinggan ang salita ng Diyos. Because in the presence of God, there is fullness of joy. Eh yung pera, totoo po, nagbibigay lang ng, ano yan, ng galak. Pero yung tunay na kagalakan, galing sa presensya ng Diyos. Amen! Psalm 16 verse 11, sabi ng Bible, In the presence of God, there is fullness of joy. Say hallelujah. Another thing, ang repressing, ang ginagawa po nito because of the presence of God, nare-renew yung ating lakas. Sulit nyo na lamang, basahin ko muna itong Psalm 16 verse 11. You will show me the path of life. In your presence is fullness of joy. At your right hand are pleasure forevermore. Naglalaba ka, nagluluto ka, namamalansya ka, nagtatricycle ka, ano man ang iyong trabaho, ang mahalagay meron kang joy sa puso mo. Amen? Pil na pil mo si Lord kasama mo sa buhay. Hindi lamang nare-repress ka, nare-renew ang iyong lakas. Say hallelujah. Paano nare-renew lakas? Isaiah 40, 30-31. Praise God. Iba, mataim-tim na mataimtim, nakikinig. Tingnan nyo, baka tulog na yung katabi mo. Hindi, sabi ni isa, Boss, wag mo naman gisingin ka tabi nananalangin Oh, hindi ito oras ng panalangin, oras na ng pakikinig. <laughs> Amen? Praise God. Purihin ang Panginoon. Even the youth shall faint and be weary, the young men shall utterly fall, verse 31, and they that wait upon the Lord shall renew their strength. Pagka ang tao repress, Hallelujah. Ganadong ganado yan sa paglilingkod. Sino dito ganadong umawit sa Panginoon? Sabi na ka, katabi mo, huwag ka nang aawit. Masakit sa tenga. Eh hindi niya alam, pagdating sa langit, maganda na yon sa pandinig ng Panginoon. Amen. Pero kung ikaw ay singer para kay Lord, gandahan mo namang umawit. Amen pero yung mga senior citizen, magagandang umawit yan. puruhuni. <laughs> eh sobu kan yung paguwi nya, sobu yung mga kinakanta natin, kahit mga yung mga nasa YouTube, hindi nyo maawit eh, bakit? ang haba ng lyrics. eh sabi ng matanda, mm hmm mm hmm mm hmm mm hmm mm hmm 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 God is renewing our strength. Tapos nga, dalawang kamay. Sabi natin, Lord, give me strength today. In Jesus' name. Sino dito nagkasakit na wala yung lakas? Di ba ang tao pag nagkakasakit, nawawala yung lakas. Nawawala yung gana ng pagkain. Sabi ng nanay, na kahit lugaw lang, kain na anak, sige, kain. Kahit am lang, am lang, am. Yung AM, am. Tama ba? Kain, anak. Sabi ng anak, Dad, ayoko niyan. Royal True Orange lang. Nawawala yung gana ng pagkain, nawawala yung lakas. Kahit ano gusto mong gawin, hindi mo magawa. Kaya habang tayo malulusog, malalakas, lagi tayo nagpapasalamat sa Diyos because God is our strength of our life. Say hallelujah. So the joy of the Lord is our strength. Lagi dapat na magagalak tayo. Galak na galak tayo sa paglilingkod sa Diyos para yung lakas tuloy-tuloy. Say amen. Tingnan mo yung katabi mo. Oh, ang lalakas niyan. Amen? Kayong mga nasa loob ng bahay, say hallelujah. So they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount out with wings like an eagle. Like eagles, they shall run, not be weary. They shall walk, not faint. Eh, ang gusto ng Diablo ngayon, patigiling ka. Huwag ka na munang lalabas. Aba, hindi. Ang mga anak ng Diyos eh, may nunal sa paa. Amen? Say hallelujah. Sabi nga na isang bishop sa akin, Bishop, hindi ba tayo mamamahinga? Ay, wala nang pahingahan. Sabi sa ilang ilan ba paamo paan mo? Napakarami ka ako. <laughs> Bakit? Meron tayong tinatawag na strength from above. Ibang klase yung katawan natin nire-renew ng Diyos yung ating katawan, katawan na merong immunity laban sa COVID-19. Amen! Hallelujah! Tapos nga dalawang kamay, sabi natin, I receive the strength of the Lord in my body, in my spirit. I receive it. In Jesus' name. Amen. At ang pangatlong R, Acts 3.20 And he shall send Jesus, Christ before was preached unto you. Verse 21 whom, he, whom the heaven must receive until the times of restitution of all things. The word restitution means, another term means restoration. Sa huling panahon, ang tao pag nagsisi ng kasalanan, merong repressing, at meron tinatawag na restoration program ng Diyos sa ating lahat. Ano-ano inire-restore ng Diyos sa atin? Yung pamilya mo, inire-restore ng Lord. Amen. Inire-restore ng Diyos yung ating kalusugan. Say hallelujah. Babasahin ko lang Jeremiah 30:17. Sa huling panahon, yung ating katawan panlupa, meron tinatawag na restoration. Yung ibabalik ng Diyos yung ating mga lakas. Help. Ever say help. Jeremiah 30 verse 17. Guhitan niyo po yan. I will restore health to you. Eh, ang Diablo, gina-counterfeit yung Bible. Dahil ang Diyos i-re-restore yung ating mga kalusugan kalakas, ang gagawin ng Diablo, magpapadala ng sakit, karamdaman. Ano pa niniwalaan natin? Sabi ng Diablo o sabi ng Panginoon? Ever say, restore. Lakas mo, restore. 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 I-restore una help to you. Ever say help. Bibigyan ka, i-restore ng Diyos, balik ng Diyos ang iyong kalusugan. Oh, kasag, kaganda nito. Amen? Kahit saan ka pumaroon, talaga ang lakas-lakas mo. And heal you of your wounds. Pag sinabing wound, sugat. Hindi lamang sugat, kundi sugat sa puso. Kaya dapat lahat ng mga sugat ang puso, magpa, magpagamot kay Lord. Lord, sugat ang puso ko, napakasakit. God will heal your wounds. God will heal your past. Isa sa cause ng cancer sa buhay ng tao, pagsumasama ang loob. Kaya iwasan natin sumama ang loob. Amen. Hindi kayo marunong magpatawad. Iyan ang cause ng mga sakit at karamdaman. But God will restore our health and heal our wounds. Sino dito nagkasugat na? Pagka kayo may sugat, di ba, tendency ng katawan natin, gumaling. Tama ba? Pero yung habang gumagaling, tuklap ka naman ng tuklap. O, oh, ano nangyari? Nagsusugat uli. Nagigisariwa yung sugat. Kaya yung mga nakalipas natin sa buhay natin, pinatawad na ng Diyos yun. Amen. Maliban lang yung naalala mo, yung may utang sa iyo. Amen. Pero after seven years, patatawarin mo na sa, sa Israel, pag uh, ang utang umabot ng pitong taon, pinapatawad. Pero hindi ka namang agent uh, ano, estralites, ikaw ay hentil. Pero mo rin i-apply yun. Kung konti lang naman ang utang. Walang umi-imi. <laughs> Sabi niya, sayang, sayang. Hindi, <laughs> ipagpe-pray mo, pag may utang sa iyo, Lord, ipuin mo po yung may utang sa akin. Hindi na po kami nagkikita. <laughs> Dati magkatabi kayo, ngayon magkalayo na kayo. <laughs> kung kailan kayo, <laughs> praise God, kung nasa, misa, nasa mall kayo, nakikita kayo, hindi naman kayo nagkakakita ang ganon. Oh. By the way, ba't abot na tayo dyan? So, in restore ng Diyos ang health natin. Amen? Say hallelujah. Ano pa i-restore -re ng Diyos yung ating galak? Psalm 51 verse 12. Sulat nyo na lang mayan. Psalm 51 verse 12. I-restore -re ng Diyos sa huling panahon, ang mga anak ng Diyos magiging masayahin. Amen. At i-restore -re ng Diyos yung ating kaluluwa pabalik sa Panginoon. Psalm 23 verse 3. So tatlong R. Repentance, repressing, and restoration. At yung mga nawala sa atin, ibabalik ng jablo pag nahuli siya sa deliverance. Pag nahuli siya, ibabalik ng seven times. So, I declare to all of you, lahat ng nawala sa buhay nyo, materially, physically, financially, God will restore it. God allow it to restore seven folds sa buhay nating lahat. Thank you, Jesus. Palakpakan natin ang Panginoon. Malakas na palakpak para sa Panginoon. Hallelujah. Ayon. Ang sabi ng Bible, sino magbabalik when Jesus sent si Jesus pinadala ng Diyos sa iyo at para sa akin. Siya lahat ang magre-restore na yan. Siya rin magkukumbik sa atin at siya rin magbibigay ng repressing pagkasariwa ng ating buhay. Palakpakan natin. Pagkanaan tumayo tayo lahat. Kayo po mga nanonood ngayon, receive the anointing of repressing in your life. Hallelujah. Thank you Jesus. We thank you, we bless you. Tas natin dalong kamay natin sa Panginoon, sabihin natin Lord Jesus, salamat po sa ginawa mo sa krus ng kalbaryo. Ako po ay yung pinatawan noong nagsisi ako ng kasalanan ko. ni mo ang aking kaluluwa. Ni-restore ang aking kalusugan. Pagbalae mo po ako, sampo ng aking mahal sa buhay. Thank you, Jesus. Yung mo ko kahit at humiling tayo sa ating Ama sa Langit, kung anong kahilingan mo. The Lord is our shepherd, we shall not want. He make it us to lay down in a green pasture. He, he restores our soul. Hallelujah, and we, though when we walk to the valley of shadow, that we will fear no evil because thou art with us. Nakikita ng Diyos yung puso mo, nakapagsisi ka ng kasalanan matagal ng panahon. Hanggang ngayon, kapag ikaw ay nagkakamali, ikaw ay yumunyok at pumipikit at sinasabi, Lord, I'm sorry. At dahil sa kabutihan ng Diyos sa buhay nating lahat, sa mga pagpapala, pag kinukumpit natin ang pagpapatawad ng Diyos, kaginhawahan ng buhay, Halo, the goodness of God will lead us to repentance. Oh, thank you for your goodness, Lord. Thank you for your goodness Lord Jesus Thank you for your goodness Lord Thank you Jesus Napakabuti mo sa aming lahat Hallelujah Thank you Jesus the goodness of God Ura bara bara shiera laba Thank you Jesus Fabulous. Of the Lord. You we are close oh. like no one. The Lord is so good to we so you. kayo po mga may sakit at karamdaman, receive the goodness of God with healing power in your home. Tayo na kayo kung nakapikin. Remember the goodness of God in your life. He is just and faithful sa buhay nating lahat. Lord, thank you sa iyong kabutihan na pinagkaloob mo at pinaparana sa aming buhay araw-araw sa aming pamilya, sa aming kabuhayan. We can say to you, Lord, you are so good God in our lives. Thank you, thank you, thank you. Idampi mo, Panginoon, na yung mapagpalang kamay sa mga taong may karamdaman ngayong araw na ito. Kayong kayo may sakit at karamdaman, itlagay niyo yung kanang kamay sa bahagi na iyong katawang may nararamdaman. Lord, release your healing power right now in their bodies. In the name of Jesus, sa kanilang ulo, sa kanilang likod, sa kanilang baga, sa kanilang puso. Lord, right now, release your healing touch sa kanilang mga mata. In Jesus' mighty name. Lord, hipuin mo rin ang kanilang mga anak na ayaw pang magbalik loob sa iyo. In your due time, bibigyan mo sila. Dahadalawin mo sila. Bibigyan ng pagpapalat kabutihan upang maranasan ang iyong kaginawahan ng buhay. Lord, thank you sa lahat ng dumalo ngayong araw nito sa FB Live Streaming at sa lugar na ito. Patuloy mo kami balutan ng dugo ni Yesus at kami lalong maglilingkod sa iyo habang kami nabubuhay. We thank you. We bless you. In Jesus' name. Amen and Amen. Palakpakan natin, Panginoon. Hallelujah. Ever say, God is good. Amen. Bago tayo uh, umalis sa lugar na ito, awitin uh, natin yung uh, todo ng paglilingkod sa Panginoon. Amen. Praise God. Wala nang urungan to. Tuloy-tuloy na paglilingkod. Palakpakan natin ang Panginoon. Kayo po mga nanonood. Hallelujah. Hey, Boo! sa Pakilor. Tayo po mga nasa TV screen, sa live streaming. Ang pagpapala ng Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Spirito Santo sa maaming lahat. Patuloy mo kami balutan ng dugo ni Jesus. Samahan sa buong sanlinggo, sa larangan ng hanap buhay, pag-aaral, paglilingkod sa iyo. At once again, we can say to you, to God be the glory, honor and praises. In Jesus' name, Panginoon, pagpalain mo pangalawang service, alas 10.30. Ngayong araw nito in Jesus name this we pray. Amen and amen. God bless you and good day sa ating lahat.